Hello Mama Noy, hello Mama Nay. Welcome to my channel. This is Seal and this is Sealbal channel. Please subscribe. Thank you. Sige, Bray. Yung ano mo, oh. Yung treat mo, oh. Oh. Ito, oh. Binili ko yung treat mo, oh. Oh. Nako. Ayan, oh. Oh. Dahil ang treat mo. Sige. Oh, yan. Bulat-bulatin mo lahat yan. Oh, talagang inano na. Alam niya na yung treat niya, eh. Gusto mo to? Ha? Yan, buksan natin yun. Gusto mo ito, Beyonce? Nako. O, yan. Ito yung trick mo. Twister. Sige na, punta na ron. Yan, kainin mo dyan. Sige na, eat mo na. Tuwan-tuwa. Ayan. Dati 92, ngayon ano na siya? Sarado 100. Grabe, ha. May ako ng mga chichirya.